Po, good morning. My name is Polis Yakokong. Kung first time po kayo sa ating channel, no? So, meron akong bagong parang kumbaga sa ano, nalaman or excited, na-discover na, na, yung pagkakaso ay para talagang ano, yung ibang mga tinatawag na organization ay ginagawang negosyo. So, ang tanong ko lang, guys. Ito so, sa mga ka-panood no? Pagkano ba talaga ang halaga na dapat ikaso? So, yung, yun. Ang kasagutin natin ngayon, no? Kasi yung iba, ay uh, dinidisregards yung halaga. So, sa, noong last Friday nga po, ay umatin kami ng, umatin ako ng arrangement. Kailan ba yun, po? Friday, nung Friday. Ah, uh, what is October 30, no? So, meron na kami, meron ako, kami nakasabay doon na ang kaso ay simple tap. So, which is, uh, ang halaga ay, ng kinuha ng suspect, ay, ng, or ng respondent, ay halagang 12 pesos. 12, did you imagine, guys, sa ah? parang, yung una kong marinig ay, hindi ako maniwala. Kasi, magkasunod kaming case eh, ng listahan. So, nasa unahan namin sila. Noong tinatanong, magkano bang ang kinuha? Halaga pong 12 pesos. Nakarating pa sa corp. So, medyo naahabahala ako or na parang nainis or ko, basta hindi ko maipaliwanag na para yun lang 12 pesos so ano ang purpose ng nagkakaso. Di ba? So, alak, malaking kumpanya pa naman ang nagkakaso. Ang kumplenan. Siyempre, hindi naman sila ang haharap doon. May mga empleyado doon silang tinatawag na naka-SPA. Pero, sa halagang 12 pesos, ginagawa nila. I don't know the reason no, kung ano ang kanilang dahila, kung anuman, I think, for business protection. So, kaya, yung mga, ano dyan, yung iba na, hindi, yung maliliit na halaga, ay, tinatawag na, dinidisregards nyo. So, baka po pumasok sa mga ganong senaryo, ay, sa mga may piniprotektahan na pangalan. So kahit pong na halaga ay pwede pong pumasok or pasok po yan sa crime. Biruin mo, no? Halagang 12 pesos nakarating pa ng korte. So, kayo na mag-isip. Ano ba sa atin yung halagang ng 12 pesos, no? So, kung wala kang tinatawag na other purpose bukod sa amount protection sa sarili no o protection sa kumpanya niya o malaking kumpanya pa naman hindi ko nasasabihin yung kumpanya no pero i think kilala niyo tong kumpanyang to kahit sa ang kayo pumunta ay meron sila eh ayaw ko na lang banggitin kasi ano man ang purpose nila ay kanila na yon ang sa atin lang naman ang sa akin ay maprotektahan ang mga sarili natin so maging aware tayo maging oriented pagdating sa crime di diba? so kasi hindi ko ma-imagine halagang 12 pesos nakarating pa ng korte yung sa akin eh yung sa aming doon eh medyo reasonable kasi libo pero yung 12 pesos hindi na issue yung pera doon eh. Baliwala yun. Kung ikaw lalo lalo na kung yung isang kumpanya ay bilyonaryo. 'Di ba? So bilang isang personal personality or ano ba tawag nito? Protection sa sarili natin, maging aware kayo, tayo sa mga dapat gawin natin kahit maliit na halaga lang 'yan ay wag nyong sinatawag wag nyong entry sim in. wag kayong magkaroon ng interest kasi kung ma kung magaya ka noon isa sa mo ay sandaan lang yan ay 20 pesos lang yan o sa lang yan kasi po talaga yung batas ay wala pong masyadong specific na amount kung magkano ba talaga ang pwedeng ikaso ang tinasabi doon anything na may value di ba pera man yan o gamit or things na nagkaroon ng maling natawag na interest with intent to gain ang isang tao ay pwedeng pumasok sa nakaw so yun po ang iingatan natin sa mga empleyado ay empleyado po yun kinakasuhan so umabot sila sa arrangement so since na hindi makapag-decision yung representative. So, pinos yung argument. Another date yung argument. Kasi nga, binibigyan ng chance yung sagot ng representative kung tutuloy ba yung kaso o hindi sa halagang 12 pesos. Isko po naman, no? Sana, I don't know kung ano kung ang dahilan, no? So, kayo na mag-judge kung yung halagang 12 pesos ba ay papaabutin nyo pa sa korte. Pero yun know, man, napakaraming tao i-isturbohin mo doon. Yung stenographer, yung judge, yung marami. Sa halagang 12 pesos. So, ano ka, kung sa ano, kung maririnig mo, kung makikita mo talaga, aba, ano ba namang klaseng kaso to, no? Halagang 12 pesos iaabot pa sa court ano ba ang intention niya marami kang katanungan na dapat sagutin unang una yung halaga ikong eh kung isang milyonary yung kumpanya kakasuhan yung empleyado ng halagang 12 pesos in other amount siguro yung yung pera dun walang value or binibusiness lang talaga ginagawa nilang pera siyempre pag nag-ariglo yon so magdidiman sila kung magkano yung i-offer. Unang-una, i-voluntary. Ngayon, kung hindi nila magustuhan, pwede nilang dagdagan sa bargaining, no? Siyempre, bilang isang personality or empleyado, gusto mong maprotektahan or gusto mong ma-extend yung good moral ng iyong pangalan, pilit ka ngayon mag-aarig sa gusto nila. So, I think business yon For business, not for amount business protection siguro ang yan ano nila. So, ano man ang purpose ng kumpanyang yun, ay wala na tayo doon. So, ang sa atin naman, eh, bilang isang empleyado o bilang isang individual, maging oriented tayo sa crime. So, para may iwasan natin, yun nga, isang lesson learned na naman ay mistake. Sabi nga na ni ano, ni, sino ba yung bilang kamayaman sa si China. Ma ma bantayan niyo ang mistake ng iba para pag dumating sa inyo, alam niyo yung gagawin niyo, may encounter or maiiwasan niyo, mailihis niyo sa sarili niyo, di ba? So grabe talaga yung 12 pesos. I think hanggang ngayon sariwa pa sa aking memory na 12 pesos nung una kong marinig 'yon, ay hindi ako makapaniwala. Pero nung paulit-ulit ng sinabi ng judge, ng prosi, tamen, you know, ng PAW, ng Public Attorney's Office, ay malinaw ng malinaw na malinaw na naririnig namin ang kasi kasarap lang namin ang amount na 12 pesos nga lang so na hindi ko lang ma-approach yung respondent kasi medyo may technicalities doon or may privacy na Bawal makipag osisa doon sa loob ng court. Kung analyst na lang, siguro nakatabi ko yun, no? So, grabe talaga, oh. Hindi ako makapaniwala sa halagang 12 pesos. So, yun lang, guys. So, maging aware tayo sa amount. So, kapag hindi atin, so, idaan natin sa tamang proseso. Huwag magkaroon ng interest, personal interest na kunin o oh. Uh, isipti isipte o kung ano So, isurrender talaga. Kasi, papasok sa simple tipyon yun. Nako. Kapag nangyari yon eh, yari na. Yari na ang pangalan mo. Hindi naman ang value yung amount doon. Yung pangalan. Diba? So, yung guys. So, hanggang dito na lang muna tayo. Thank you for watching. My name is Polisya ko. At muling nagsasabi, hindi lahat ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa po ay nasa YouTube. Thank you for watching.